Hello mga kalabers, welcome to my channel. For today's vlog ay mag-food trip po tayo kasama yung mga Bicolano vloggers dito sa Bakakay, Albay. So kasama ko dito mga kalaberdabs, of course, yung mga friends natin dito. So andito po tayo mga kalaberdabs sa Bakakay. So magpo-food trip kami later on. So ito mga kalaberdabs, no, andito tayo ngayon sa bahay ni na Henry. Ayun, so magluluto-luto kami. So kasama ko si Kois, Papalo naman, papalo. si Bicolano, Biahero. Papalo po. Ayan. Nasa link. Nasa description. I-flash natin later on sa screen. Quiz TV, YouTube, TikTok. Yeah, TikTok, paki-follow. So ito po ay yung aming chef cook. Ayan, chef cook, napaka-pogi na si Master Tinbu. So ito po kasalukuyan po tayo nagluluto ng pancit. Ayan yung ano, ayan. Ito po yung pancit. Ayan po ay pagkain ng mga mayayaman at sosyal. Yan, shout out po sa lahat mga kalabidabs. So ito mga kalabidabs, talaga napakaganda ng lugar dito ni na Henry, no? And makikita nyo talaga napaka-presko yung lugar nila dito. Yun na nga, yung first, abangan nyo pala yung aking content regarding po pala doon sa ating tawag doon, outreach program, no? Humingi po ako ng tulong again sa pagpapaayos na bahay ni Henry. At the same time po, humingi din po ako ng tulong dun sa papagamot ng kanyang kapatid. Kasi yun na nga dun sa ating, abangan nyo po yung vlog na yon kasi na-interview po natin yung anak at yung kapatid, tapos yung tatay ni Henry regarding po dito sa papayos ng bahay at yung papagamot sa kanyang kapatid. Ito po yung ito yung banding moment namin dito. Actually, ang ganda ng lugar dito mga kalabidabs, ha? Sobrang ganda dito. Ayan. Huh? Tsaka ang gagwapo ng mga taga Huwag ka nga Bon. Huwag ka nga makapagsalita ka ng gwapo Wala stick. So yan po si Bicolanong Biahero, Quiz DTV. Ghost DTV, Ito na at hindi si gwapo. member. Atiksum PH member na si Joseph. Si Joseph. Sulemato. So mamaya Hindi ako BBM siya. Magkaway kami ganun. na. Pero ito blasing kasi ito mga kalabit. Pagpasensya. Ayan, shoutout sa mga BBM, Lenny, Isko, sino pa ba? Tito Sen, sino pa mga supporters dyan, no? Hello po sa inyong lahat. Again po, sabi nga po ng ating bagong Pangulo, ngayon po natapos ng eleksyon, wala na pong kulay-kulay yan. Hindi na po tayo kailangan nagkukulayan, kailangan po ay nagkakaisa. Oh, perfect. What a wonderful statement of Bon James D. Ayan na, sa likod ko yung background po mga kalabidabs. Abangan nyo po yung aking vlog regarding po dun sa panawagan natin sa papaayos ng bahay ni Henry, no? Nakausap po natin yung tatay si Henry tsaka yung kapatid po na may sakit. So abangan nyo po yung vlog na yon. So dito po muna tayo sa ating banding moments. Magpapansit-pansitan po kami dito mga kalabidabs. At ito yung pansit na pinakamasarap sa lahat ng pansit. Hindi pinapansin. Hindi napapansin. Ayan. Ate na mo? Ayan, sumasayaw. Ayan po. Sana all may abs. So sila po talaga ay very talented. At saka ito, tingnan nyo. Ayan si Henry. Kumusta naman Henry yung banding moment natin this morning? This Kahit afternoon? po masyadong komplikado po dito sa amin sa lugar namin. Ayan, sobrang naging masaya naman po kami dito. Tapos ayan, nandito rin po yung mga vloggers. Pinuntahan din po kami sa aming bahay. Ayan, sobrang mahal na mahal din po kasi kami ng mga mga Alam mo ba na kapwa ko pinaplastic ka lang naman ni na ano? vloggers. Nino po? Nina Jerry. Nina Jerry Botin po. Plastic yan si Jerry mo. Ganun po ba? Charot lang. Sa tingin ko kasi yung mga plastic mabilis yan masunog Ito yung kasi di ba nagpapansit kami, ito tumali ka dito. So maglilibot tayo dito sa hacienda ni Henry. Kasi as you can see, ang ganda ng dito Ang ganda ng mga tanim tingnan mo. Wow. Tumubo. Alam, di ba? Grabe Kaya nako, pag naayos yung bahay ni Henry, napakaganda talaga to na Tsaka yung Pwede kayo dito makitambay mga kalabidabs. pinaparami ko muna sila para dito kahit Ayan mayroon din silang pa Bermuda grass. Tawag dito Bermuda grass na. Bermuda po. Tapos ito ang mahal-mahal nito sa mga mayayaman. Almost 25 to 50,000 pesos yung presyo nito Pero 80K, dito 80K. Excuse me, 80K po ito. Kaso talaga, 80K. minsan hindi namin nabantayan, kinakain siya ng insekto, ayan, yung dahon niya. Kasi ang mahal-mahal ito sa masarap siguro, ayan, kasi kinakain yung dahon, ayan. Butas-butas na siya, ayan guys. Mahal to.
Mahal to. Mahal din siya. Niya. Ay niya. Hindi naman eh. Para mo, wala naman nagmamahal talaga sa pero alam mo mga kalabidas, masarap magmahal kahit hindi ka mahal. Ganun talaga eh. So ito, nakikita nyo to. Ito hindi to sa kanila, pero ang presko dito mag-bonding moments with your bebes. Kung mayroon kayong mga love lives. Ayan. Ah, diba? Naki-agree sa akin yung mga pabo. So ang ganda naman ng bahay nila, ng garden nila dito, 'di ba? So nagpapasit-pansitan kami. Saging, may mga bunga na rin. Yes. Kaya hirapan namin itanim. Ayan po sila guys. Pakita mo yung mga bunga ng Ayan oh, may bunga na yung saging. Wait lang ha. Paano ba? Ayan, oh. Oh. Diba? tanim namin lang Saging nung dati. saging. Laro-laro lang pero ngayon namumunga na sila guys. Tapos ako yung mahal, ako iniwan. Ay, mahal ka ba? Mahal ka ba, Jonas? Totoo ba, Bon James? Aha. Nang iba ka ng mahal? Wala. Aminin mo. Alam niyo mga kalabidos, yung mga nagmamahal Ayaw niya marinig, ayaw niya marinig. yung mga nagmamahal pero hindi naman nasusukla yung pagmamahal, huwag po kayong malungkot kasi natural na po talaga yun. Minsan nagmamahal tayo ng mga taong manhid. Yan po siya, no? Okay, nagluluto po ng pansit ang isa sa pinakasikat po na vlogger dito po yan sa Bicol, si Master Timbu. Isa po yan sa hinahangaang vlogger dito. Tsaka dito, sikat na to. Masikat na yan kay Kong TV. Alam mo ba kaya followers mo sa Muja? No. Hindi. TV, Kong TV. Sa politics lang ako, pero hindi naman ako sa vlog. Uy. Yan. Tinan mo oh. Ang sarap ng panswet na yan. Yung panswet kasi mga kalabidabs, may halong pawis yan ni, may halong pawis ni Kois DTV. Kaya talaga mas masarap. Tinan mo. At wala na itong edit kasi mas gusto ko natural na lang na vlog. Tama. Organic. Diba? Ilan diba? Kailangan 13 minutes abutin yung video ko para na pwede ko i-upload. So yan mga kalabidabs. Ngayon, nandito din tayo pupunta na tayo dito sa loob. So nagluluto sila ng to. Ano yan? For sale? For sale yan? Ha? Lulutuin tapos? Pagkainin. Libre? Libre. Oh, may libre. So may ano ito, lumpia. So ito mga kalabidas, wait lang ha. So ito, mayroon dito. Nakananda ito kung pansin. Ay, saan nilalagay yan? Ayan nilalagay sa lumpia? Sa ano ni, pantaping. Sorry. Di kasi ako marunong magluto mga kalabidas. May Ako hindi ako marunong magluto mga kalabidas, marunong akong kumain. So ito, mayroon ito yung sahog sa pansit. Asan yung sahog sa pansit na wala? Kasi ito yung palumpia. Ano yan? Anong? Ha? Itlog. Tapos? Lucky 7. Tapos? Sibuyas. Tapos, yan na yung sa lumpia. Siling, Ay, labuyo. first time ko may ganyan makakita ng ginaganyan. Ay. So, ang tawag dyan, lumpiang? Hindi mo alam. Lumpiang Lucky 7. Yan. Lumpiang Lucky 7. Lumpiang lucky. Basta lucky. So, ito mga kalabidor, so kahit ganito yung situation po ng kanilang bahay ngayon dito sa Bakakay, syempre kailangan happy and good vibes lang po tayo mga kalabidor. Again, yung vlog ko, abangan nyo po mga kalabidor, yung vlog ko na pinicture natin yung kanilang kwarto, din nakausap natin si tatay regarding dun sa paghingi ng tulong para mapayos na to, at saka yung kapatid nilang may saketsu, ayan, saan ba yun? Ayan, 7 months na daw siya may, hindi pa siya nagka-check up. Hindi pa napapacheck upan. Kaya kailangan na baka sakali. At tinan nyo naman itong katabi ko mga kalabidabs, diba? Pag tinabi ako dito sa personal, nakapilter lang ako kaya mukha akong maputi. Pero mas maputi yung katabi ko. Ayan, pero i-maintain ko yung ganitong kulay pag hindi na ako yung mga gusto po magpa-sponsor po sa akin, nagluto tayo, mga Ayoko ng glota. mga nasa Dermamedics po diyan. Kasi na-miss ko na po yung kulay ko actually nasunog na po yung balat ko kaka-vlog. So baka naman po yung may mga pa-sponsor. Ayan po. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga magbibigay ng tulong sa kaibigan ko na para mapaayos na yung bahay nila. So, yung mga gusto magpadala po ng money. Wag ko po kayo mag-alala kasi i-document ko naman po yan just in case po padala po kayo ng pera.
Yung mga tumulong po before sa Bagyong Rolly. Bagyong Rolly is last year? 2018. 2019. Excuse me. O 2019 pa pala yung Bagyong Rolly. So almost 2 weeks. Ayan, ganyan na yung bahay nila. 2 years? Ano? 2 years? 3? 3. 3 years, no? May kita pong 3 years. So, yun po mga kalabidabsat. Abangan nyo po yung aming banding moments dito dahil talaga namang wapak na wapak yung ano. Yung aming banding. Ayan, kailangan- So, hinihintay lang po namin maluto yung pansweet. Yung pansweet at yung lumpia Lucky 7. Luto Lumpia na yung Lucky 7. pansit. So, mamaya, ay, ito na pala. Ito na po yung pansit. Yan si Master Boating. Si Master, ano butin? Timbo! Timbo ba? Butin! Lucky yun. So, yan na po ang sahog. So, ito po yung Yan. Si Sahog. Master Timbo ang nagluto ng Paso iba. ang sarap. na may Lucky Oat. Ang puti ko dito sa ano? Hindi, Ang puti ko dito sa ano, sa Lucky. camera, oh. Ang puti. Lucky 7, hindi Sana Boating. ganyan sa first. Kaya mo talaga dapat magluto tayo ulit ako. Para bumalik yung puti ko. Lucky 7! Hindi po ako maputi sa personal. Umitim na po ako mga. Wow, maputi-puti ako ng konti dito. Wala nang kulay yung Wow. Oh, yun talagang puti. Wow, oh. Wow. Dad ka nung buhok. Subok. Subok pa, sus Mario. Ako na ako. Ako, sino naman mo? Nakimerak man ako sa inyo. Paano So, later po mga kabilabs at abangan niyo po yung aming mukbang Mukbang. ng pansweet and Lucky 7 lumpia. Basta Lucky. With Bicolano vloggers and Henry's family. So ito mga kalabidabs, no, katatapos lang nila maluto. Sila po yung nagluto. kaya. Sila po yung nagluto ng lumpia. Ito yung lumpia. Tapos may pansit. Tapos may spaghetti. So ang nagluto po, sila po yung nagluto. Kasi ako po talaga makalabis. Sinamin ko naman po talaga na hindi ako marunong magluto. Pero magaling po akong kumain. Yan po may pagmamalaki ko. Magaling po akong kumain. So ito yung lumpia. Tawag sa lumpiang ito ay Lumpiang hubad. lumpiang ito hindi. Ano yun? Lumpiang Lucky 7 din. Asian spicy sauce. It's a prank. Kuya, baka prank na naman niya. No. Buaka. Sabi yung kukumprang. Buaka daw. Okay, pag ginot-dot na nila, balik ka na. Dot-dot ka, rin sa Siram. Mansanay ka nga ni Ugwapo. Ha? Ay. Ang ingredient nito ay corned beef, Lucky 7, tapos itlog. Ordinaryong wrapper lang tsaka itlog. Tapos lumpia wrapper. Hello, happy friend. Masarap. Happy friend. Masarap naman. Paano si Dila? Ano pa yung camera, oh? Anong camera niyan? Gato. Ano na yun yun? Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.